yan guys, pauwi na kami. Very Pero ang rain. lakas ng ulan guys. Heavy Tingnan rain. nyo naman guys. So, bagyo na ata ito ngayon ah. Grabe guys, ang lakas ng ulan. Oh, grabe talaga. Yan lang ang sinasabi ko guys. Pag ganito, lakas ng ulan guys. Wala nang makita sa ano guys. Grabe, lakas ng ulan. Oh no. Ingat, ingat. Mga tao, ingat. Oh my god. Nulugin. So yan guys. Nag-stop kami guys kasi wala nang makita. Oh, see? Grabe guys. Magbabagyo na ata dito sa Dubai. Oh my god. Oh my god. Grabe kaya ang lakas ng ulan guys. Oh. Napatigil yung driver. Wala nang makita sa labas. Oh my god. Ang lakas ng ulan guys, walang makita. Oh, kaya tumigil muna. Natakot yung driver. Pauwi na sana kami guys, pero ang lakas ng ulan. Ano naman, wala nang makita. Mga tao, ingat kayo. Pagdadrive. Lakas ah. Grabe, lakas ng ulan guys. So yan guys, start na ulit kami guys. Hindi pa pala. Hintayin na muna namin maghina yung ano guys, yung ulan. Kasi talagang malakas guys. Hindi makita yung daanan. Tingnan nyo yun guys. Grabe, lakas. Gagamit niya ng wiper guys. Ganun pa rin. Oh no. Ayan guys, wala na. Grabe yung lamig pa ng tubig. So cold. Too much cold. Cool, daga, see? Ingat, ingat mga tao. Grabe. So yan guys, malakas pa rin ang ulan sa labas. May kasamang hangin guys. So, kaya malakas ang ulan. So yan, humina-hina na ng konti. May pupuntahan pa sana kami guys, pero ang problema ganito nga panahon, malakas ang ulan kaya tumigil muna kami. Mahirap na. So yan guys, nagkikit-kilat na dito. May kasama pang kulot at kitlat guys. Grabe. Natakot tong kasama kong driver. So yan guys, biyahe na ulit kami. Ingat ingat sa biyahe. Grabe lakas guys. Yan. Sabi ko sa inyo guys, sobrang lakas. Natakot yung driver ko tuloy. So yan guys, magtubig na agad. Grabe ang lakas ng ulan. Uy, lakas ng ulan. What's the problem? Yes. Heavy problem. Yes, heavy rain.
Lumalakas na ulit. Guys, lumalakas na ulit ang ulan. Wala nang makita guys. Oh, yan.